Hello mga gandararat! For this video mga gandararat, magre-ribbon ako. Ngayon, kaming mga HB, iba-iba kasi kami ng technique. 'Di ba? Siguro, minsan lang yung parang magkapareho kayo ng technique. Kaya, for this video, i-share ko sa inyo kung paano ako mag-ribbon. Yung previous hair niya mga gandararat ni ribbon, tapos kinulayan siya na may halong bleach. At ito na mga gandararat, umpisahan ko na siyang i-sectioning. Syempre naman, kailangan talaga natin mag-sectioning, diba? Para sa good processing ng ating trabaho. Pag nag-sectioning ako mga gandararat, manipis lang talaga yung kinukuha ko. Ayoko yung yung makapal na buhok pag naglagay ako ng gamot. Kasi, lahat ng strand, minsan kasi pag makapal, hindi siya nalalagyan. Kailangan manipis lang. Bago ako nag-umpisa mga gandararat, syempre nagamit talaga ako ng gloves kasi ayoko masira yung soft gel ko, charis. At ito na nga, inaplayan ko na yung bagong tubo na buhok at saka inisprayhan ko ng tubig yung may bleach sa baba. Kasi nilagyan ko siya ng protection. Kasi hindi natin maiwasan talaga mga gandararat na yung gamot mapunta sa baba. Naka-bleach siya. Kaya ayokong masira yung buhok ng client natin. Kailangan nating proteksyonan. Ganito lang yung mga ginagawa ko mga gandararat pag yung buhok niya is dating bleach or ribbon. Ganyan. Inisprayhan ko talaga yung baba para ma-proteksyonan siya. So, ganyan lang mga gandararat hanggang sa matapos lahat-lahat. Keep on watching mga gandararat. Please naman, pa-like. Pero pag bago ka pa sa YouTube channel ko and Facebook page ko mga gandararat, pa-follow, pa-subscribe na lang. Thank you! At ito na mga gandararat, nag-strand test ako dito kung luto na ba siya. Siyempre, 3 PM ako nag-umpisa pero ang tagal kasi sa sobrang kulot ng buhok niya, hindi pa talaga naluto. Nag-umpisa ng 3 PM ng apply ng first, rebonding cream, number 1. Tapos, naluto siya, yung pinakauna, is 5 PM. At ito na mga gandararat, nilagyan ko na yung baba, kasi 5 mahigit na ng hapon. Yun, binaba ko na siya. Ayan, binaba ko, ganyan lang mga gandararat, kasi okay na yung taas, kasi sobrang kulot niya, hindi ko sila pwedeng pagsabayin. Ganyan mga gandararat, nag-spray talaga ako lahat-lahat yan, yung bleach at saka previous na ribbon niya, inisprayhan ko lang talaga siya ng tubig para sa protection lahat. At ito na mga gandararat, nag-mix na ako ng pangkulay ng buhok niya. Hindi ko talaga mahabol yung nasa dulo kasi 'di ba naka-bleach siya. Kaya sabi ko, ako na lang maglagay kahit hindi naman, parang ombre na lang yung result. Kasi ayun yung i-bleach ulit. At ito na mga gandararat, nabanlawan ko na yung rebonding cream number 1. At saka hindi ko na pinatuyo. At saka hindi ko pa na-plancha kasi hindi pa nga napatuyo, diba? Basta, lang siya, binanlawan ko. Applyan ko siya ng rebonding cream number 1. Kasi ayokong, gusto ko maproteksyonan yung buhok niya kasi naka-bleach hair yung baba. At ito na mga gandararat, ilagay ko na yung hair coloring cream sa buhok niya. Siyempre, di ba, nag-with application lang ako kasi may kasi siya, yung bleach hair. Protectionan lang natin. Magkukulay naman siya mga gandararat kahit basa yung buhok niya. Tapos lagyan natin ng hair coloring cream. Mas protektado pa yung buhok. At ito na mga gandararat, tapos ko nang nilagyan ng hair coloring cream. Binabad ko na siya. Yan, hindi siya masyadong matingkad, hindi katulad sa baba, di ba? At ito na mga gandararat, tapos nabanlawan ko na siya at i-dry ko para magplancha na ako sa rebonding cream number 1 at saka yung hair color. Sige, charge ko. Okay, mga busog lang mga bata ba? Plano ko ng tumay kaya Laka na nakuha dyan na. Anak rin dam. Diri dam anak dam. Hayang Pinataray-taray sa style. Anak. Sige dam. Pinataray siya.
Sabi ka na kay interview no, kinahanglan yung magtutungkuan kada professional kay para tawagon ka dayon. Kaya na, ibagamay lang. Video na. Wala na no? Bener. Nawala na tong unang color no. Naputol. Dili, mura siya style mo rin balayad. Oh? Siyapit alauna, naalauna naman dyan. Ingon jud ko ni budang alaw na tamongan. Tama dyan. Thanks for watching.